Panginoon, alam kong imposible. Alam kong bawal na gambalain ang nananahimik. Pero baka naman pwede. Kahit sandali lang, kahit isang oras lang, ibalik mo lang siya. Nakadungaw sa bintana, pinagmamasdan ng ulap. Nagbabakas sakaling makita ka sa bawat kurap ng aking mga mata na pagod na sa pagluha. Simula noong araw na ikaw ay kinuha ni Ama sa itaas, doon sa paraiso. Pero dito sa lupa, ang puso ko'y gumuho. Ang daming tanong, bakit ang agamong lumisan? Di man lang nakapagpaalam na iwan sa kawalan. Kaya ngayon lumuluhod, taimtim na humihiling sa may kapal na sanay dinggin ang aking daing. Isang pagkakataon, deal or no deal, tatanggapin basta makita ka anak, yun lang ang aking hangarin. Isang oras lang ang hinihingi ko, isang oras lang na makapiling ko ang akong anak na nagbigay ng buhay sa akin. Kahit kapalit nito'y buhay ko rin. Isang oras lang, di na magsasayang, nang bawat segundo ika'y aalagaan. Isang oras lang, Panginoon, pagbigyan. At kung sakaling pagbigyan, ano ang gagawin? Sa unang 15 minutos, ika'y yayakapin. Hihigpitan ko ng todo, di ka nabibitawan. Padarama ko sa'yo ang aking pangungulil at kalungkutan. Susunod na 15, uupo tayo sa sala. Kukwentuhan kita ng mga hindi mo na nakita. Kung paano ako lumaban nung nawala ka sa'min. Kung paano ko iningatan ng mga alaalang iniwan mo sa'min. Hihingi ako ng tawad sa lahat ng pagkukulang at mga pasakit. Sa mga panahong nag-aaway kami ng mama mo at ikaw ay nabiwisit. Doon sa mga sinayang kong oras nang tayo magkasama pa. Pinagsisihan ko ngunit para saan pa ngayong wala ka na ng oras na to. Susulitin ng bawat ikot ng relo, ipagluluto kita. Kahit di ako eksperto, gusto ko lang pagsilbihan ng mahal kong anak. Kahit sa huling sandali, bago ka muling mawala. Tumatakbo ang oras, tik-tak, tik-tak, malapit nang matapos, tik-tak, tik-tak. Ayoko pang bumitaw, ayoko pang gumalaw. Pakiusap naman, pwede bang pakihinto ang mundo na wag nang gumalaw? Tumatakbo ang oras, tik-tak, tik-tak, malapit nang matapos. Ayoko pang bumitaw, tik-tak, ayoko pang gumalaw. Pakiusap naman, pwede bang pakihinto ang mundo, wag nang gumalaw. Last 10 minutes Lord, bakit ang bilis naman? Hawak ko ang iyong kamay, ayaw kong bitawan na tingnan mo ako. Huwag kang mag-alala, kahit masakit kakayanin ko na mag-isa. Basta ba pangako mo, masaya ka na dyan. Huwag mo kaming iintindihin dito sa hintayin mo na lang ko dyan. Salamat sa lahat, magaganda at masasayang alaala. Ikaw ang pinakamagandang awit sa aking bibig. Huling 5 segundo, eto na ang paalam. Pikit ko ang mata, damhin ang iyong paramdam. Mahal na mahal kita, paalam na anak. Hanggang sa muli nating pagkikita. Isang oras lang, isang oras lang. Salamat Ama, oras lang. Kahit sa panaginip, nakasama ko siya. Isang oras lang, isang oras lang.